Mayatlatan, pakasaritaan ni Berting. Sagudain nga rin ti surat. Idi, kalman lang. Idi, kalman lang. Tanagdinamag dito lugar mi manunimi. Ngani, lusing, nga nabayag kon nga ar-armen. Ket masikog ka no? Ano to ko na yun, nanang? Ni lusing, te asawa ni Tuning. Ay, asawa ni Tuning. Te anak, te balasang ni Tuning, kung nakidi. Te balasang ni Tuning, ni lusing. Apay na, masikog. Kasi pa kasi kung api ko masikog, kitaumat asawa na. Kinaumpay boyfriend na. Nga dati ka po na no, apay nga, ar-armat isuna. Wena, amok ar-armat barok. Ngam nakamot sa akayat. At damat sa bali akayat na. Isuna din nakasikog keng kuha na. Ngam, asinot nakasikog keng kuha na. Kinaumat boyfriend na. At the boyfriend na nalimad nga ron. Mabandag sinsinanak dita kamadrian. Kamadrian mo na yun. Well, atot makakit-kita katakwada. Ati pa nang ipagarup da, ket ni lusing, ket mapala agala iti atap nga kwa, parya. Lukadot parya. Sumirok-sirok nga ron kadagiti kamadrian nga asyan di kiti parya. Tunukuan, adan tumaten makita da, nga mapanmang danon ken kwa na. Ket sadyay maten, kamadrian, nga pakimutan na. Wala ni nanang, masaso, amay! Dasa din nakasano kung mag-plaster ng agbembag no saan nga do position. Niluseng, itipuon ti madre, agburiri, nintumeten na, hindi nga lalaki. Akit, hindi maten na. Pakimutan ng tumatan. Apay mat, sino natin nga lalaki? Kaya baga makanto at ayara sa asko. Sino lang? Karoba na madlang. Te asawa ni Rita. Ni Mang Mando? Hoy. Isut kasin sinarak ni lusing iti kamadrian. Nga mangbambang kagwana nana. Hoy. Amot kadwan. Iti salutsudan da akin ni lusing no asino iti nakasigog keng kuhana ada pengarod da paglisyan na ita iti damo agad saan nakakayat nga ibaga ngam adon di kiti mangibagbaga nga ni kastoy agsipod ta makitkita ida ngagsinsinharak iti kamadrian pauni mo din ni Mang Mando bale ipag na ang kadik wana tagkasinsin na bakit ni Mando kinilusing. Pati ipag, pinakitimtimpag ako na da. Kinantaraksyon nga rin na kiti naganak kini lusing. Nagriri da Aga-apad na nga maharap mabalin. Paunin mo ni Mang Mando na ikamkamang na dita. Basta matiramid na. Di pa lang nga rin nga madlaro nga talaga nga babaero na tamando. Tutupan nun, dikiti hang kumarumbin nga tumatutup keng kuwanan. Itatana mo amon nga masikog, nilusing. Kita, dejeng arig na kayong na, iti nang sikog keng kuwanan. Kayat mo ka dila, pailaeng nilusing. Maitlatan na nanang. Maitlatan na. Ano nga maitlatan? Maitlatan ano, kayat lagi nilusing. Nasakto ti mariingan nga ama, di sikog na. Ore sam to sa ore kat katawan nan kat katawan na kanto likodam. Nanang no ibat ay item ti may nga tao, ore anya may ti kasasad na. Kisla mo li bagbaga nga may sala nga babae at ti lubong bertek. Ano nga ti mabalin ko sumiti kayat ko. Ang mga nusaan nakarod kang kayat. Nga ore no kasi ti kasasad na, di nakatalakayat. Ore agbali na panakit butas. Ay, hadumat dito sa bali baro nga mabali mong armen. Nga saan nga ganak nga balasang, uno saan nga sinikugan sa bali nga lalaki. Ano ti sarasalitaan ti liklikudam. Saan nga natin ang pategnanang?
So, ang turabi, nakpasyari ni Lusing. Kasta nga ron tinaramid ko, manunemi kit ni tata, inno, nga ama ni Lusing, manunemi, tinangilukat tiri daw. Di ba garabiyo, tata? Sigawid gayang berting. Umay ko kumapasyari ni Lusing. Naalala, sumreg ka. Kaya nagtugaw ka, ayabak ni Lusing. Malagip ko man. Masaludsod. Nadamag mo ka din ti kasasad na. Nadamag kon, tata. Kaya't mo ka dilata ni Lusing, itilikodan ti amin. Mayat latta, tata. Mayat ano kasta. Dadamit lamang itakder ti dayaw na. Tapno saan nga mako ng aganak abalasan. Kaya't nga tangarod, tata no kas pagarigat. Kaya't nakalakid ni Ising. Pagkasaranda kayo na. Adamat lang gastos mo, adamat lang aramate mga gastusan, adamat lang ornong mo. Nagagatak nga mga agrama, agburak tata. Sa nabindas mo ti panagmulak ti nateng na naroon tabungaw. No tiyempo ti tabungaw kat permi nga siyak ti buenas. Aglalo no kangina na. O nga rod. Din dinamag no nga nakachamba kat kangina ti tabungaw. Nala. Mabigla nga rod atay bak. Iseng! Iseng adali. Lusing! Lusing! Adali berteng! Manong nemi dahito yun at gusto wakin ising dagiti matana na pungay manong nemi Black Beauty. Nakinis ti kutis na. Nasipukel ti pamagina. Nebang narabiim. Lusing. Kastamat kang kabating. Nadamag kon? Nadamag kon. Apa nga mga kinayat mo? Nakalalisto kami. Anat kahit mo sa akin. Ito na minsan nga, napanag na kamatriyan. Diyak pagarupan nga, sinurot na gayam. Iti arakupan nak. Agikisak. Yung sa anak matan na makaikis. At inamalan na matan na kiti bibig ko. Adig na rin na mas nakita mo. Yung may dipidwa na. Nagmayat matgayam. So nga masansan mit idin, ano kasta nga mapanak agad, agin aala ti pariya, umay maten. Agkapetak tumaten iti kapuon ti madre, kasi tumaten ti panang bembang na kanya. Ay etem nga di sonat. Ay etek ang, takinayat ko nga rod. Ngayon saan na ka madamay kasar? Kansaan nga mabaling itultuloy at sinsinarak di kamadrian. Ano ta reaction ni kasinsi mo? Ti asawa ni Mang Manto. Kit inapa na pinagsawsawan ti asawa na. Sakit ta siya ti sublat na kung mga pagsawsawan. Yung minanahaw daw mo. Lusing. Hangarumay nga isut ayatem. Adak nga baro nga nakasagana ng mga kasarken ka. Kahit nakadulot ang harod, likutan ti amin, maitlat ta. Kapatipat patek ka. Kaya mo itong hatati, kaya ni Mang Mando. Nga niya. Nga parang bembang ka niya ka. Kaya pa yung santa padasan, at numabarek na gam. Kaya't dakdig na ganakin ka. Kaya't nungas kasan hulaing, Lusing. Ikasar ka sakbay nga madlaw ti tiyan mo. Nagbalin maten nga expression dito lugar mi manong nimi ti sang kaibagak no kang mayat lata. Tano makita ta kundi kitay karubak manong nimi nga mapaniti bangkag, mapanagiwayway, kan kastabat mga sikaso kadagiti mulak. Mayat lata! Ano ba't bibiyang niyo ko na? Naging ka nga naangayan ti kalay sami manong nimi kini Lusing. Kaya inyawid ko na dito'y balay, nga kadwami, ni nanang man. Kaya ilidamo, nga rabiimi, manong nemi,
Dahil na, binambang kon man. Madlaw na nagdadamo ak. Nagdadamo ka. Perting, gagangay deta tuturo ma, jak kahit ni mabitin. Anang mabitin ni kahit mo saon. Masapol mo unaak sa kabaiking ka. Suro na ano, taramidet. Gusto'y taramidem. Siyakti mo na mang romansakin ka. Sabon tumatuladen. Kuna naman. No. Kinagpadpada kami ang lamo-lamo. Binembang isot imo na ng bembang kanyak ko nang. Trimabaw, inakan na tilap. Bibig ko, ititingid ko, itibarokong ko. Apo, nagmayat manong. Nagmayat, pakinikinit na. Nagmayat. Hindi magkaroon ka. Rumor sa amin. Nagparawarak sa amin. Teredem ah. Sakit nagpababa. Manong naimikit ni. Insakmol na. Ala. Ala. Oh. Ala. Lusig. Oh. Bubugsitan ditang iwat mo. Saan? Teredem. Imbalingling namat manong naimi. Tibagina kit ni. Umay matin data. Ala. Kanamit data ko na. Lamangan at ibibingka ko, nagsumipsip iti tilapia. Naglay nga agsupsip iti tilapia, manong nemi, kastat na may ako, sinipsip ako mo naman. Opo, kasama nga iti, mayat, Berting, nalalaing ka minimando ko. Manong nemi, nagpapas kami, iti di nga rabi, dalaing kamit gahayam ko na. Aging ka, insublat mi ti magusgustuhan na kanong posisyon. Iso kanot basansan nga, ang kalahin nga aramidan da kiniman. Inaramit ko madamit siya. Manong nemi, alis to naglabas ti panawen, ket siyempre, impas ngaynan ti anak na. Wain nga saan ko nga putot, siyempre. Ngayon bilang ko nga pudno nagtahod kanya. At naman tigiti kong dahoy manong nemi pasara sabat kami kini Mang Mando. Likliklikan. Hey, Berting, apay likliklikan na, kasla da baso. Ay, Mang Mando, awan, yaman na. Hangko basol, kaputa at da relasyon mi kini Lusing, sakbay nga nag-asawa kayo. Hangko nga inagaw ken ka. Siga at nangagaw kanya, kang kuwana. Nabayag data nga isyon ang Mang Mando, ang isupay. Ape kung kasla kliklikan na. Kasla da basol ko, no, ada kabuting mo kanya. Awan. Kumagat, nagkahiyam ta. Tap, no, sanak nga gamak nga, umay bumisita di balayo. Ape kung mga bumisita ka di balay. Kitap no, may kusarong karan di putot ko Kito, adamat pagribangak. Haan? Sarong karam putot mo? What? Nilyon. Di ba lalaki? Nilyon tinagan na? So nga masapol ko mga agayam ta. Tapos nagas ta. Kat palubusan na kamang sarong kar. Kay nilyon. Nilang nilyon ti sarong karap. Kat kapilitan nga no madanong ko sa dyan ni Lusing agad. Patison agad. Kumusta agad? Kumusta mo tanda tayo? Nagkapon nilyon kung naktumat. Manong ipapakasikan ka. Sa mo ribukan ti biyak mi. Tapos na ibagakin ka. Kang kanayin nga bagbaga ni Lusing. Nga nalalay ingak ng itis ka. Ape nga ron nga tinaminsan ka nagsalita kami. Ngayon baga na nga nalalay ingak with lang imis ka. Baka ko nalang di kas dyan. Manong pangasim. Asawa kon ni Lusing. Saan nakamkuman nga riribukan pa Di naman ko kini Lusing no pudno nga imbaga na tikas jay kini Mang Mando. On, hanggang nagsasalitan. No kasta nga masabat ko, likliklikak. Baga na lang tikas jay tapto kantsawan na ka. Ngayon sa no at talagat nalaling. Isi ka. Saan ka din nga isuna? Kapag at experience na din. Ang peso, idadamo akit hang kanalaing insurok mo no anya tinaskan nga ramedam. Kat nalalaing ka nga talaga. Huwag gayam.
Adan kabsat nilyon. Napututan ka maten? Siya kadimat lang takim putot. Sino ko ma? Amangan mo't no, mabang ka agin aalat ti pariya kamadrian kit o sarunan na kamot ni Mang Mando. Awang ka ti panagtalak mo kanyak, parting. Ano yata na siyat nga nabidan da? Anong problema mo eh? Ora kit awang mat pa'y bukod ta nga balay. Makikabbalay tamot pa lang kada tatangkin nanang mo. Ano nga tano? Mangipatagdarandan ti balay ta. Nga adayo kada Mang Mando. Tay posible nga saan tayo pulos nga kikita. Sika, suko na. Maharabas ko lang di mulak para ba makatsambaak. At ang tunayan at ornong ko tapno magipatakdatan di palay ta. Ora gagangil lang nga balay. Kasta nga rod tinapasamak kaya't milang aliklikan manon name ni Mang Mando kabota duwa lang aming nga balay tinagbabaitan mi. Makunang agkakaruba kami. Ti kayat ko manong name kat saan kaming agkakaruba hanggang nga kakasituan. Tas lakad ang limag andirik nak manong name idi taddahan kami nit kabukbukodan mi nga balay. Kat siyempre umaymot no ka aywanan ni nanang manong name ti anak ko. Anak ko. Anak ta asawa ma. Putot ti sa bali. Nanang, orat adda adinan. Masikog man hindi. Lusing. Nasigurado nga si kamit lang. Nanang mo, sino kumapay nga ron, saan nga siya. At akat nga ron damagin nga tultuloy ti panagsinsinar ti kita doa. Awamit ka din na anak ko. Ala aywanak na to'y anak ti asawam. Nga mahangkumat nga po ko. At parang tulong ko kang katapno ko. Gunang. Tapno di kas takit nawayan ni Lusing nga mapamangila ko kada iti ado nga produkto. Nalaway na anak. Agurnong kayo nga ron para iti masakbayan ti lagi ti anak yun. Dini pasangay ni Lusing ti may kadwa nga anak mi manunimi babae ni Jennifer. Why? Kat ko na kanya. Berting, adan po nung putot mo kanyak. Sapay kumata, hanggang balbalot ti parang ipatag mo, kinilyon. Awan ti pagdanagam, takas na talamide. Wen, pagkasunod pa nagpatag ko kini Jennifer, kastama tuloy-tuloy pa nagpatag ko kinilyon. Sapay ko ma. Naging gaman nun nami, nga dadungan danon kanyak nga damag, nga nukasta nga mapan, ijay sentro, ni Lusing nga panaglako iti produkto nga natin. At ka no makakita kadakwada, nagkitkita da di Manong Mando. Saan nga po no dahita? Saan nga po no? Kat sabi kumata saan nga po no? Ngayon sumat iti nadamag ko. Sino naging padamag ken ka? Ken siya sino tinakakita kadakwada? Imbaga na Manong. Dati chismosa na dyan. Kasano nga menti kabayag, ni Lusing, no kastang mapantyandaan nga naglako. Kung mabayag ata, mabayag na ba't nga ilako amin? Idintutad ang matag ko na, nabiit lang, gabot na paangkat na. Ano makadalo na sadya, sumabat matanda yung komersyante, kikilo dan, mano, ba't gusto, mabayadan na ba't yan? Makapagsubli ko mga dagos. Ano hanggang subli adagos na tane. Ada agur ore ton sa Jesuli. Kaya dito numalpas sa may lako ni Lusing na iti lako na. Mapahanin sa ayan ni Mando. Kahit mapan naman ten bigbigat nga check in iti hotel. Sana po na nita. Kahit damagim ng ibistik ka rin kiti ata asawa. Ito na minsan manon na imi na pinagustuhan mi tirik na. Nagpeso ka di? Nagsinsinara kay Mang Mando. Ijatandaan. Sinag ko na. At nakabaybayag nga. Saan ka nga kawid?
sa lipas pa iti bangal daw nga gawid ka. Kat jak pa na ipaibus tila ako. Na may paibus kat maila ako magdagos ta paangkat mo mat kalag iti komersyante, han? So nagkunagain ka. Nalaklaka paangkat ko ngem no tugtugawak nga orayek nga gumatang nito ba na ang nangingina dakdakkel ti maganan siya aping nga pasid no ited mo kanya kang paglakwam. Aping ited ko makin ka ipakita nga paglakwam ko lakuma. Lusing. Inayat ka iti likutan ti amin. Yung apay nga ramin naman. Di matay nalalingak ng suna. Uniso ka ti tayo, saan nga siya? Saan nga siya tibat padig mo? Inarabat naklaing tapno nagbaling nga panakibutas mo. Sino adada nga patsyen? Isuda mo na siya. Saan da kung mga ibagat kas dyan, no? Saan nga pud no? Anya tamo, mga pagpadagsan naklaan. Tapno agapata, tapno sinat. Kahit mo ka din agsinat. Berting, ikatim kumatandya mo na palagata po kanya. Saan ka kumatumdung ngayon karikit chismis? Sige, patyan ka ita. Lukas pagkarigan, tapod numatay ita. Makapatayak ti tao. No muna, ta nagsublimanin manong name it expression di kiti kabarangayan. Maetlat ta! Oray duada! Adanayon naman, no? Mayatlat ta! Ada para aldaw, ada para rabi. Hoy! Hoy ka man, abay. Abi hoy ka naman yan. At siya ti mas pasagidan. Tama pasagidan ka kadi? Mapasagidan ka kadi? Ha? Dati-dating expression ko deta, maitlat ta. Kito, maitlat ta. Uri no, ada para rabi, ada para aldaw, maitlat ta. Anong nimi kinamat ko ko nang. Bagta saan ko nakamatan to, nung nakamatak, baka tinagtagbat ko. Nakabari ka sa tibuling, no kasta mapanak na bangkag, sakit kas dyan, arami di sutil. Maitlat ta! Oran no adda rabi, madda pagrabi kan pangaldaw. Kung kunada. Kat siyempre, manunay dumandanong matdeta, katatatang kirinanan. Ay, kung naklanog tal na tibiyag mo, berting, hindi ta maitlat ta ko lang, o reno, saan nga si kati ama, di ino na nga anak na, maitlat ta. Gabot ipat patag mo isun. Iman na naman nila guro aras nga naman. Nanang, tsaka mo. No, sinutrumbay nga patsek. Awam matibang pambaranda mga bagat kasta, no awat kinapuno na. No kasta nga mapan, tiyandaan, ni bakit mo? Maranamat nga, mapan agpasentro, ni Mando. Patasam kita si imo na, surutim tinaliman. Kat no, maduktalak ang pudno. Kat no, maduktalak nga pudno, mayatlat ta, kula mo na, lanyanak. Kat mo, mayatlat ta. Oren nada sumuksukot, mayatlat ta. Ay, apo, kababaying kaberting. Nagbaling expression na rin. At niya nga rod, mayatlat ako ng mat, oren no, at sikog na nga, putot sa bali nga lalaki, mayatlat. Itatatag sinubyanan na ganito ba? Agsinsinarag na, sa anin nga dya kamadrial, no, hindi ka dya tiyandaan, mayatlat ako ng manan. Manong nemi pinadas ko nga siniim, dati sinurot ko itinalimad manong nemi niya Lusing. Kaya pa sumanong. Nga nakalaalis to nga maibus tila ko na agsipod ta agiinagaw di kiti komersyante, tamalaksid nga medyo nalaka ket napintas pa'y manong nemi. Dakkel tibaganan siya di kiti komersyante kapot tipintas di mulak kabungat tabungaw. Mabalin na nga tuunan di gudwana nga ilakod. Ket mabalin na kumanti agawid. Nga madda na paran nga suli.
nga daagur uray nga lalaki, nakigtutak idi malasing ko na sino, ni Mang Mando. Dagiti ayop, dagiti bang lilipot, mayat lata, kuma, mayat lata kuma, no saan ko nga makita kan napanagnakan. No mo na takaadwan ti tao nga naging narakop na nga nagbidnisito, mayat lata! Impok ko manong nemik at nakigtot da nga timmalyaw. Iti tumarupa kita yanda manong nemik timmaray da. Huray matros, papatayin kayo, ayop kayo. Di kailangan nga nagpagpakita kanya. Mayat lata! Dintengat diti balay, manong naming at pungpungtot pailay. Anat natakbatan barok. Ape kasad langam. Mayat lata tatak. Anang mayat lata? Mayat lata kumano sang kung ano duktalan nga akto ida. Kinamat ko ita. Papatayik ko na. Indukot ko di bulan ko tatang nga nagpailig. Agad imbag atas sa among mga nabutan ni Debarok. Tanong na abutan ko maida. Napapatay mo ida. Kahit napapatay mo ida, maibalod ka. Kaso nung araw ni kita putot mo, kente saan mo nga putot. Ano tarami dagtatang? Ano yakit? Alangan ba't nga kahit mo pa ilag dahil nga lusing? Idinto ta napanagnakamon nga mismo. Babalaan mo na. Tatang, diyak kayat nga sumangpet dito ni ising, ni lusing nga daak. So nga taramidan niyo kuma. Dakayon di mangaramin. Irubat yun na kiti arwaten na. Agraman ti arwaten nilyon. Tamapan nyo isublin sunda. Iti balayda. Sublidan. Nilang dyan ipayan ti mabatid to. Kabutay sungar ti pudno putot ko. Kasano na ibaganan to keng ka nga sa mga pudno putot. Hana? Pati ni Jennifer? Saan ko putot? Baka. Yaman mat, tata. Pa-DNA test kunto. So tatang ibagayo kininanang dagiti arwaten ni ising graman at arwaten ken ni mismo nga niyon in kay tuludan sa jayanda. Itayan dagiti nagandak ken ni lusig. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi na bati ni Jennifer dito'y balay. Idi taumay manong nemi ni lusing. Berting, nanang, ada ni lusing iti sango ti balay. Saan ka sumsumrek ko nagkangkuanan? Tibunan ko. Anak, hanga makatulong tibunan kangka. Hingga kasaritan no, hingga kahit na ibag. Hinggat masapol mo. Nagturad kan. Di ka mo bateng, pasyul lang haramida kangka. Berting, umay ko ala ni Jennifer. Amo maala. Maitlata? Ano nga maitlata? Agnaid kang ka? Agnaid ka niya? Maitlata? Uri sa mga putot? Natakunam! Nagsubliya kiti balay. Napanak iti kusina, inaalak manong nemi, tibo nang aming kawid tak ni nanang. Nanang, saan ko magkaya man putot? Datat ko na kang kakaidikat. Salungan na pasama. Takal man nga rin magastos pa nag-DNA test. Kahit patsiyam lang tamat di inaata, inangarod. Iso makam mo. Iso ang itad mo lang data. Ang kumadgayang pundong apo ko. Halan, itad mo. Makam mo data. Di, sakarodan na lang. Hindi ka duman ngam dimngeg kanyak barok. Mayat latta ka lang. Mayat latta. Ore ka nakabala. Ore nang masikog. Kasi ko ganti sa balingan lalaki. Mayat latta ko na. Ita. No saan mo kumanginas asawa ni Lusing. Di awang kumaita problema. Kung nakeng ka nga mga asawa ka iti balasang.
nga hanga na sikugan mo naking katap na akong problema. Nagdakil ang problema. Di man ngamin pagarupan nga kakay kayat dal talay dyan amang mando. Maitlat tagaya mo rin at asawa na. Ituan. Nanang, mapanyong ita din nilusing Jenny. Gayon. Ori, awan makikita kaputot ko. Tsak pagkain puto nga putot. Let's say. Manong Nemi, awanin kanyak tinaudi nga anak ni Lusing. Nadamat na tikiti ko daway nga sa anak ang maun uni. Nabaybayak pa nagitaraken ko kan nagiti mula. Anak ko mo ang barok. Kaslay so lang dahil dyan tinapatag na dyan ang babae. Hamong ipatpatag at biyag mo, di salunat mo. Di ka matmang ti adon, di ka makaturturog. Pero taramidag tatang, nanang. Itlipatan mo na. Mahalakan ti sa bali o babae. Inasawak ang kasar ko iso na. Wan. Papel lang deta nga nagpinirmaan nyo. Kito rin kaya mamit no mga alak sa bali nga babae kat hamo ores hamong kasar no talagang pimpinatag kayo ken. Agbali nga napod no ken ka. Imasin no. Kitagsapol ka. Sapol ka sa pulem. Sige. Sapol lang. Ito na minsan man nung Nemi nga malem ti pa nag-deliver ko kada kita produkto taado di kita komersyante no ko nga oray asardam mo no malem kita agur oray da. Napaangkat ko man nung Nemi di kita produkto. Iti damang payapay kanya. Berting? Uy! Malagip na. Ito nagamot tayo na. Ignas. Ignacio. Kumusta ka? Kastoy. Bats. Kumusta biyan? Nagkaradwaran sa high school, di ba? Tuwan. May tibiyag mo ita. Kirak dala mo. Sikat ita ko ito kamay. Kasi problema ka. Basta nga rin eh. Wala. At solusyon na umay ka. Hindi uminom. Kinagpulutan. Adamo ka na iba sa pagpulutanan kung pag-inuman. Simuro tak ngarod ka ni Ignas, mga ngayon. Siyempre, diyak pagkadalagan di balay at adamot itatang nga mangyapon no ka kada kita tarakin ko. Papo, nagkimas. Talong order. Dinardaraan, kilawan, adobo. Amumon, malasima. Karne aso ito ya. Kuwan. Ngayon ko na doon ako karnero. Ngayon karne aso. Po, nagkimasan. Titemplado at kilawan. Nag-crispy mat dati pa ng luto dati na rin dinardaraan siya. Gimas. Dati adobo ako. Po. Kaya tumawag ka. Ita ibagam ti problema. Imbagak mano. May tata. Nagbaling nga rin ng expression yung lugar minatay di. Kabara ti isyo. May tata. Nangro iti agar aramid manin di asawak tayo nasawak eh. May tata. Ada pang rabi, ada pang aldaw, ada para aldaw, kan para rabi kunana. Kayam kat kasinsinar, diablo nga asawak di. Nakaputot kang kuwana. Kit pinapanaw ko. Ngiming batik di may kaduang anak na. Kunahan na kiding maitlat ta. Ore no sa mga putot. Dahita may kaduang anak ko. Kunahan na paunay. Di insubli. Di you're free again. When? Minsan ngamin pare, di maamong pili. Maitlat ta ko ng ore sambot na mabalin. Maitlat to. Mait ng expression ha. Deta may santa nga servidora. Di mo ko sanada. Pipintas day. Pero tapayapayan ta. Miss, happy ka di sir? Yamamukeng ka na ito kayam ko. Bats ko. Ni Berting. Anong taga mo? Rose? Wow.
Nagan pa'y laeng kita, agaya mo umintibang luna. Kumusta ka, Ros? Timakderak manong namikit na galamano kami. Medyo agadalanit at imak, pasensya ka na. Medyo imaik namin tagpulutan. So nga, nalanit at takulap ko. Okay lang. Okay lang man. Mabaling ka ting arman ka, Ros. Abay ko mang arman na. Gabuta, nagkrasakin ka nga dagos. Nalabat peresatakin ka. Nagagatak nga ako. Nagagatak nga tao. Kaya matuturnong ko. No, umay ka diwalay. Mayawat amin ang kayat mo. Tinakpaglabain. Saan ka? Di ka paglabain. Tao mataskan nga labaam. Si Uyos talatamat. No, kakangan ka na yan. Nakakatawa ka man, Mang Berting. Kinsan nga paglutuin tao mat ilutom. Tiratararami dandan agbembembang ta. Aldaw bigat aldaw malam rabii parbaon. Nawartakan sama. Tan Mang Berting. Sige kita maipati makisasarita ka dagiti customer. Okay. Agaw awid ka? O na. Hanak ni stay in, ganawan ni stay in dito. Nakasaramin no ka. Mabaling ka ting umay kapasyarin niya balayo. Imposible nga akong payasawan. Data ka lang. Well, ada asawak ng insina. Kapag nagbintuta ka ng asawak yung kuwana. Tisap sa pulag nga rin ka tinapudnong asawa. Orisan ka ng amay kasar, basta tinaskan ka. Ipatpateg ka, ipatpateg na, madaan tati anak, or 5, 3, no sanggit sa kapulod, 2 sa katusan. Sige, tayo nakasabatin natin kasi sarek ng customer. Pinasyar ko ang peso ni Rose manong name. Nasdaaw. Kung naklano ang angaw mo, Mang Berting. At isagot ko ka. Bunga timulak. Oh, talo nga tarakil nga papaya. Mabaling nga kanan dato yan. Intong bigat deta. Intong mamisalang bigat deta. Apo, naglalapsatan. Kas kalapsat mo. Ato laki timulam. Ado Dandani every other day nga agpatsendanak nga mapan mangi paangkat kada iti produkto. Nagmayat nga tan. Tiyan niya. Tiagyan sa mangkit di kada kitay mulam. Hilig ko matag mga asikaso ti mula. Napod na. Napilpilitak lang simbrek iti karinderya. Sa di karinderya, ando kiti mapastos no ka. Mabartek dat. No kahit mo agad. Yawid kan sa jabalay. Aramin dem tulungan na kiti bangkag. Sikat mapan mangilako ka na kiti produkto ta. Kasi dyan. Pinagsanay ka. Maitlat ta. Maitlat ta kumamat kumamin. The problema. Ang problema. Ada anak kon. Hala? Ada anak ko. Anak ko kinabalasan ko. Interayanak namin. Kaya nakasikog kanya. Di kas kumitlaking ka ti ex ko. Ngayon sino natin nakasikog ka? Adaanin ti asawa. History. Repeat itself. Yung nagtultuloy ti relasyon nyo, hana. Ito yung madayuak nga ron. Nagkapuak siya kagayat. Ano tingar diyan ti anak mo? Batik kininanang ko yung kagayat. Madgayam dito, di intultuloy mo ti kadaanan dyan. Di mo kahit no ka, ngay bilang po nung anak mo.
Nabintas lang kita kasasad na di kagayan. Apay mapamo pala ang alain. Siyempre, kas ina, mailiwak mat kang kuhana. Kas anak, kasapulan na matipod nung ina. Phew, maitlat ha. No kas tama tayo mapasama. Haberting. Oh, awalat masarakan nga sa nga kaskangkan. Di mala, maitlatan. Basta awanin. Taga ano, Jay? Taga kagayan. Kitno, agdan nata, ang kasagasawa, adayo isuna. Kasanon no, inaksarong karam, nagkanyak di kagayang kunam ta, dahil mat gayang lalaki jet sarong karam. Di ka mapasamak, nga maulit. Kaya sana kakpagpagayan. Kasanon no, umay dito lugar tayo, di lalaki, dito ka agsinara. No, kasanon no, agsinara kayo, no, kasta mapangkaagla ko ti bunga ti mulak. Baka maulit. Sige. Na di mo kayan, ako maramin ko. Mabali mo nga rin gawin, kayat kung ti maturo. Ini istorya kadatatang grinanang ti sitwasyon ni Rose manong name. Ay, ulat sa wali masarakan mo. Ay, barok. Maitlat ako ng manen. Sumapol ka sa bali, sa nga kasjay. Sumatla iso. Huwag nga rin tatan. Wala masarakaon. Baba dyan. Kastulatan. No mailiwak nga makibembang, inatulagin gumatang. Kaya kastos ka pa eh. One night stand. Tap na akong problema. Naglaklakayaklatan nga baro. Tap na request kita, awan ti problema. May lang ti problema, naglakaya ka baro. No sinunto mga sikasukan niya. Ngayon no mga sawa kung makidanak man sa balang mabayado, ti problema. Gusto ba nyo latan? Kastoyak latan. Iso nga king kakarigito, manong nimikat baro ak pailaeng titawin ko nga 38. Diyos ko miyo aya. Urayak tulatan nga ti babae tumasadag kanya. Yung maumot tumasadag man. Hala, idaw-dawat ko kinangapod Diyos. Nga sabi ko man, tadumteng tumitlang ti babae. Nga naikari para kanya. Dahil nga rin manong nemi di pakasalitak. Kahit mabali ako na nga hang happy ending. Ngayon naragsakak lata. Naragsakak ng ti mga magidanak. Ti ba isang babae. Nga saan kumata sigurado. Ngayon patpatag na. Ito yung nga rin nagkiaman nga pag-aya mo. Berting. Ay, Berting. Di lang masarsarakan.